Yun o, fish on. Saan dyan nasabit? Sara namang lapis guys. Ay, ka nakawala. Pwede nating iuwi. Akala ko wala na tayo makukit pa rin siya, papakawalan pa rin. Anong malaki-laki din ano. Oh, yun o, fish on. Oh, kalaban. Up. Yun, lumalaban. Lapis yata. Sana namang lapis. Bah, yun o. Oh, nakaland din tayo. Kaso ang problema, hindi siya na-hook. Hindi siya na-hook sa kagat. Nasabitan lang. Ito guys, tingnan nyo ano. Paano natin nahuli yung ano? Yung una nating isda. Hindi natin siya na huli sa kagat, kundi nasabitan lang talaga siya ng ano, ng lure. Yun nyo naman. Saan dyan nasabit? Sa likod lang. Hindi man lang nakagat na ano sa ngipin. Yun, may kumagat pa sa kanya sa tiyan, no? Yan, no? So kasi medyo maliit pa, papakawalan natin ng isda muna, no? Tingnan natin kung may mahuli pa tayong malaki-laki. Sayang. Oh, yun, fish on. Alright, fish on. Yun o, tumatalon na naman siya. Ano kaya to? Buti maliit lang. Maganda sana kung malaki-laki din, ano? Ba. Sana yun? Where are you? Halika. Ba. Ayun. Isa na namang lapis guys. So this time guys, yung sunod natin nahuli is sa bunganga na talaga natin siya nahuli, ano? Hindi lang sa ano, hindi na nasabitan lang. Dapat pala meron akong pliers nung ano, no? Yung pang-isda na pliers. So yung pangalawa nating huli, ano? Isang maliit pa rin na lapis. So ganun pa rin, kasi maliit pa rin siya, papakawalan pa rin natin. Titingnan natin kung may mahuli tayo. Medyo malaki-laki nito na pwede nating iuwi. Oh, yun o. Kumabit ba? O may kumagat lang? Tingnan natin, baka may kumagat lang. Ayun, isda nga. So may kumagat guys, ano? Nasa ano siya ngayon, nasa lalim siya ng bato. Kasi mararamdaman ko siya na ano siya. Kaso ngayon umangat, makahamor. Sana is umangat siya tapos bigla nating mahila. So dahil medyo malakas yung hangin yan guys, di ko alam yung current ng tubig. Ayokong sumisid. Tsaka wala akong kasama dito kaya wala akong choice kundi let go na lang yung ano natin, yung lure. Kasi ayoko magantay na masyadong matagal. Di ko naman alam kung anong oras to lalabas yung isda dun sa bato. What to do, ano? So yun, hilain na lang natin siya na ano, give up natin yung ano natin, micro jig natin na lure. Ay, naputol. Grabe guys, may isang malaking isda. Pinutol yung linya kong kinagat lang. Ang lakas. Iwada. Grabe, putol talaga. Ano nyo naman oh. Putol talaga siya, kagat lang. Hindi man lang na hookset Hindi ko walang naramdaman na may hookset. Oh, fish on. Oh, laki. Uy, nakawala. Oh, yan, pa. Yun oh. Sarap ng kagat na guys oh. Ba. Halika. Uy, lumalaban. Ayun. Lapis yata, tumatalon Ayun, pumupunta na siya dito. Sinusundan niya na yung linya. Ba, sana yun? Ba. Yun oh, good size na lapis oh. Woo! So yun guys, nakauli na isang good size na lapis, ano? You know? Kala ko wala na tayo makukuha kasi puro tayo sabit ngayon Oh, fish on. Alright. Ooh, nice one. Ay, ka nakawala. Sayang naman. Hindi siya na hookset. Maganda, laki-laki pa naman na yun. So ayun guys, hanggang dito lang tayo sa ating video. Since wala na yung araw and after mga ilang minuto nito, madilim na yung lugar natin. Kailangan na natin umalis.
Sana is nag-enjoy kayo sa video and mag-subscribe kayo para maabot natin yung goal natin na 500 subscribers before end of the year. So yun lang, see you sa next video.